So yeah, magandang umaga nga po pala sa inyo mga ka-wonder. So ngayong araw nga po na to mga ka-wonder, ayun, dito lang kami sa aming lugar sa bahay po namin. So may nadaanan lang po tayo dito na kapitbahay na magpapagawa ng electric fan. So pupuntahan po namin ni Prince yung mga ka-wonder. Merry Christmas nga po pala sa inyo mga ka-wonder. So ayun na po, konti lang po yung gamit na dadali namin mga ka-wonder. Si tatlong electric fan lang naman po yata yung ipapagawa sa amin. Oh my God! Wow! So update po namin kayo mamaya mga ka-wonder. A few moments later. So ayun na nga po mga ka-wonder. So nandito na nga po kami si Prince sa pinamahal naming customer. Dito lang po kami sa baba namin. Dito po kapitbahay po namin ito may-ari. So ayun na po si Prince mga ka-wonder. So ito na po yung tatlong electric fan mga ka-wonder. So ayan, nag-aantay na po. Ayan po si Prince. Hello po. So ayan, so i-check po namin to mga ka-wonder. So ayan na nga po mga ka-wonder. So nilipat po namin mga ka-wonder. So di papatesting na po natin to kay Prince mga ka-wonder. So testing mo na Prince. So, titesting ko po mga ka-wonder. So ayan po yung saksakan mga ka-wonder. Ayan. So, pipihit po tayo dito. Yan, number 3 po agad mga ka-wonder. So wala po, kahit ugong wala Prince. Opo, kahit ugong pa wala So wala mga daw ka-wonder. po mga ka-wonder. So ito po ang medyo malaki-laki ang trabaho mga ka-wonder. So yung isa, ito. So tatlo po yan mga ka-wonder. Yan, dalawang magkamukha. Kambal po yan, kambal. Ito pong isa mga ka-wonder, maandar naman po to. Kasi na-check na natin to kanina mga ka-wonder. Yan, maandar po. Pero ang concern po dito ng minamahal nating customer, medyo mahina daw po. Ba number niya? Yan, naka-number 2, 3. Yan, 3 na po. Mahina pa rin po. Pero hindi po siya ganun kalakas mga ka-wonder. So may possibility po na ano to, capacitor. So gusto pong mas lumakas pa to. Sabi po ni ma'am. So patesting po natin ng isa. So tignan po natin kung ano magagawa natin dyan mamaya mga ka-wonder. So, ito, sasaksak ko po ito mga ka-wonder. So ito naman daw po yung isa. Umaandar din po kaya lang humihinto daw po. Damn! Pagkatagalan. So siguro baka marumi na po yung loob nito. So ayan, ano bang number niyan? Number 3 na rin po mga ka-wonder. So bali dito po sa dalawa na to, umaandar po. So bukan na lang po natin linisan to, mukhang malakas naman po to. So ayan, umpisa na po namin mga ka-wonder, update po namin kayo. So, ayun na nga po mga ka-wonder. So, nabuksan na po namin ni Prince tong dalawa na to mga ka-wonder. So, ayan po yung umaandar. So, ito na po yung capacitor niyan. So, papacheck po natin kay Prince yung capacitor mga ka-wonder. So, i-check ko na po mga ka-wonder. Yan. So, ayun na nga po mga ka-wonder. So, So, ilan ba yung sukat? 1.5 po siya mga ka-wonder. Yan. 1.5 po. Bitaw. So, ayan mga ka-wonder. Ayun, 1.5 UF nga po mga ka-wonder. So, ayan po yung nakuhang reading dito sa digital tester natin mga ka-wonder. 0.832. So, bagsak na po to mga ka-wonder. Sa 15 niya po, ang nakukuha na lang po is 8 na lang po. Kaya po pala medyo mahina na yung andar nito. So, ayan, basic na lang po yan. Papapalitan na lang po natin kay Prince ng bagong capacitor. So, ayan, may mga bagong capacitor naman po kaming baon lagi. 1.5 yan mga. Ayan, papapalitan na lang natin ng bago yan kay Prince. So, ito naman mga ka-wonder. So, papacheck pa natin kay Prince to. Ito po yung hindi umaandar. Pero may palo po. So, sa nakikita po natin dito mga ka-wonder. Yan po yung tester. Check mo ta. So, check po natin yan mga ka-wonder. Calibrate na po natin. Yan. So, yan.
Papacheck. Yung dalawa lang pong wire ang papacheck natin kay Prince, mga ka-wonder. Yan. Yan, pumalo po, di ba? So, yan, may chance po yan, mga ka-wonder. So, ang nakikita po natin dito yung problema na ito, mga ka-wonder. Thermal fuse po siguro, mga ka-wonder. So, susubukan po natin dito na mag-bypass, mga ka-wonder. One eternity later. So, ayan na nga po, mga ka-wonder. So, natapos din po kami dito, mga ka-wonder. So, ayan, mga ka-wonder. Ito, okay na po to, mga ka-wonder. Yung stand pan. Yung isa po, mga ka-wonder, okay na rin po to, mga ka-wonder. So, ang ginawa po namin dito ni Prince, pinalitan po to ng capacitor. Asan yung capacitor na ito, Prince? Kasi ito po yung mahina. So, nagpalit po ng capacitor dito, mga ka-wonder. Kaya lang, ang naging problema, mga ka-wonder, huminto siya. So, nabigla po siguro paglagay nung 1.5 na capacitor, mga ka-wonder. So, para nagkaroon ng problema po sa thermal fuse niya, mga ka-wonder. So, nag-bypass po kami, mga ka-wonder. So, mandar na naman. Yun, lumakas na nga po. So, nagkaroon po siya ng problema sa thermal fuse nung nagpalit po ng capacitor. Pero maandar na rin po ito, mga ka-wonder. Eh, yung isa po, mga ka-wonder, wala na po talaga. So, ayan, ginawa na po natin lahat dito, mga ka-wonder. So, ito, nag-bus po tayo dito. Palit po ako rito ng busing, mga ka-wonder. Nasaan na yung busing nito? Please. So, ayan, nandun. Sabay, nilihan na po natin yung shafting nito, mga ka-wonder. Kasi medyo may tama. So, wala pa rin po, mga ka-wonder. So, ito po yung pinagpalitan ng busing nito, mga ka-wonder. Yan po yung dyan sa may puwetan, sa may dulo. Yan. So, niliha rin po natin yung shafting niyan. So, kahit na po naliha na namin, naliha ko na po, hindi pa rin po talaga umandar ng maayos. So, tinutulungan po. So, wala na rin po to. Mahina na rin po yung ano ng motor nito, mga ka-wonder. Aandar po siya pero wala na po. So, testing po muna natin isa-isa, mga ka-wonder. So, ito, testing mo. So, sasaksak ko po, mga ka-wonder. Yan. Yan po, mga ka-wonder. Ikat, okay. Ikat. So, kailangan po, mga ka-wonder, tinutulungan po siya. Yan o, mga ka-wonder. Umaandar naman po siya, mga ka-wonder, oh. Pero pag nakalagay na po yung hélice niya, mga ka-wonder, wala na rin po. Ayaw na rin po talaga. So, mahina na po yung windings nito. Tsaka may problema na rin po to sa starting. So, ganyan po nagiging problema ng mga motor, mga ka-wonder. Yung dalawang dryer namin, ganyan din po naging problema. So, kailangan pa siyang tulungan bago siya aandar. So, wala na po to, mga ka-wonder. Palitin na po yung motor nito. So, yan, kahit umaandar po siya, wala na rin po talaga to. Hindi na po to ubra. Tayo mo na, Prince. So, papatayin ko po, mga ka-wonder. Tanggal. So, ito na po. Tetesting na po natin yung isa. Ito po yung pinalitan namin ng capacitor, mga ka-wonder. So, sasaksak ko din po, mga ka-wonder. Oh, ayan, namandar na agad, mga ka-wonder. Automatic. Ayan, lakas na nga po. Anong number niyan? Number 3. So, yeah, mga ka-wonder, oh. Kitang-kita naman tapat mo sa laman. So, ayan. Yan dyan si ma'am, oh. Yan, umaabot nga po doon yung ano, ayan, yung hangin. So, ayan, napakalakas nga po, mga ka-wonder. Naka number 3 na po yan, oh. Napakalakas na po. So, ayan. Medyo nagbago na po, hindi po kagaya kaganina. Sabi nga ni sir, napakahina raw po nito. So, ayan, ganyan na po yung tunog niya, kasi bago na po yung capacitor niyan. So, okay po, good job po para kay Prince. Si Prince na po ang gumawa niya, mga ka-wonder. Yan, binaypas niya na nga po. Yan, nilagyan po ng ano rito. Ng cable tire. So, okay po, good job po para kay Prince. So, dako na po tayo sa isa. Yun, may pahabol pa nga po sa amin doon na isa yun, mga ka-wonder. Yan, habang inaayos po ni Prince. Yan, mga ka-wonder. O, lumakas na rin po to.
So ito naman po mga ka-wonder, nilinis lang po namin to mga ka-wonder. Opo. Ayan, nilagay lang po ng langis, W40, so lumakas na po. So good job po para kay Prince mga ka-wonder. Ayun naman pong isa pinahabol lang po sa amin niya mga ka-wonder. So ayan, tanggal mo na to. Pinalitan po namin ng ano yan mga ka-wonder, ito po yung leg niyan. So wala na po yan, nasa bodega na po to. So pangkalakal lang araw po sana to. So nagpalit po kami ng leg, ayan, yung itim na yan mga ka-wonder. Yan po, pinalitan po namin. Kasi durug-durug na po yan. So ayan, testing mo Prince. So, testing ko po. Yan o, mga ka-wonder, mandar na. So ayan, nagsuswing na po siya mga ka-wonder. So good job po para sa amin ni Prince mga ka-wonder. Napakahusay talaga. Husay po talaga ni Prince mga ka-wonder. So ayan, so hanggang dito na lang po muna kami mga ka-wonder. Maraming salamat po sa panonood. At Merry Christmas po sa inyo. Dako na po tayo sa shoutout. So, mag-shoutout na po ako mga ka-wonder. Shoutout nga po pala kay Tito Lay Junior na nasa baba. Shoutout po sa Tito Lay. At shoutout nga po pala kay Pinoy Mystery Channel at kay Sir Rick Bernardo ng Sever at kay Ka-Master Lon TV. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po at God bless po. Shoutout sa mga lahat na nag-subscribe at sa lahat ng mga nanonood. At shoutout nga po pala sa lahat na nag-subscribe at sa mga lahat na nanonood. Shoutout po sa inyo at God bless po. So hanggang dito na lang po muna kami mga ka-wonder. Maraming salamat po sa inyo. God bless po at ingat po tayo palagi. Please like, share, subscribe.